cardio. Okay lang? Kaya palang bagay sa Android. Lahat yung gulong, hindi mo Sobra. lambot bro. May panghangin ako. Pag nakaupo ako, dapat ganun siya bro. Yun yung tamang... Oh, wala pala akong adapter. Nasa ako pa. Ano siya, update? Pupunta ako alas sa 7-Eleven yung nagbebenta ng gulong. GG. Gusto ko rin mag 7-Eleven. Wala kuya eh. Yun nga ang problema nitong bike namin na to eh. Bomba daw. Wala po ito kuya. Pareho lang tayo kuya. Flat nga rin namin. Not twins. Pareho kay Sandro. Ganito yung pito niya. Wala, yan rin problema namin kuya eh. Sa mga gas station na. Oo, gas station. Kuya. As usually naman yung mga air machine tayo, kahit ikaw lang kaya mo na yun. Pero kita naman kuya. Okay pa yan. Oo, okay pa yan. Gugulong pa yan. Huwag ka lang dadaan sa mga lubak. Huwag yung mga butas-butas. Wait lang, wait. What's up, man? Sorry. Okay lang, ano? PFB. Dami nga nagtatanong nito eh. Alright. Thanks, man. Bagong bago pa. Oo. Kumusta? Makapit? Oh, sakto lang. Pagbasa Sakto lang. syempre madalas. Pero okay naman siya. Ano siya? Tawag doon, low resistance, rolling resistance, parang gayon. Tao ah. Gago, nawala ka na yung mga kasamahan ko. Ikot pa? Ikot pa? Andyan lang, ikot pa yan. Hindi kayo makakain. Gutom ka na ba? Pero pwede tayo kumain. Kaya natin, 9 o'clock kain na tayo. Kaya na ba? Tanong natin yung dalawa. Gusto mo na ba daw kumain? Tara. Saan Pares? Pares Point? G ka lang ba? Sa Makati. Makati, oo. Sa may boss ko. Negative. Tapos pa to tong... Sorry daw, galing Quezon pa. Dapat hindi ako no. Makata. Dad ko, gitarista ng bamboo. No, underground music lang. Pero sound of bamboo rin. Or mga old school Pinoy rock songs.
ng Spotify lang, pero nakatago, hindi text mo din. Mga tapes lang. Itong chairs lang, walang desk ko. Ayun mamaya. Pares bro. Actually regular to. It is special. Gakay. Ayun nga lugaw baglet eh. Food vlog. Panalo nga kaya. In order to dati. Oo, kain tayo men. Good vlog. Good vlog. Sexy J. Ate, may pangaman jeep. Sino ba gusto rice? May rice pa ako. Start the day, right? Pare. Productive ka na ngayong araw. Kapag-workout ka na, simula na araw. Tapos mamaya inuman, wasakan. Tang! Wasak. Dali nga sa biglang nag-message kasi yan. Pare. Kumbaga, expose mo sarili mo sa IG. Ganun na-reply ako. Hindi mo nakita na pauwi pa lang ako for 20. Hindi, nakita ko na nga eh. Nakita ko, sabi ko ano. Pero solid nga. Kumbaga, para sa'yo, kami start the day, right? Ikaw naman end with the bang. Bike lane! but I'm flexing. Real shit, di invento, di yung fake shit. Every day we big kasama kong gang shit. Up next, blowing up, yeah, it's real shit. Yeah, wala akong cash, but I'm flexing. Real shit, di invento, di yung fake shit. Every day we big kasama kong gang shit. Up next, blowing up, yeah, it's real shit. Start from the bottom, kitang-kita mo. Yeah, wala pa rin cash, pero kilala mo. Nagagaya yung iba kasi nga nasa pawan. Ngayon binabalakbak na yung dating tinawanan. Yeah, madami na wala, madaming pumalik. Yeah, madami umalis, madaming bumalik. Yeah, madami natuwa, madami rin galing. Yeah, wala akong baki, I don't give a shit. Yeah, gusto ko lang naman auto mabilis. Parang kalungkutan sa loob ay maalis. Hindi yan na maiwaga patago at mabilis. Kalimutan ng problema na saglit at matitis. Yeah, gusto ko lang naman auto mabilis. Parang kalungkutan sa loob
maiwaga, patago at mabilis. Kalimutan ng problema na saglit at magtiis. Broke na, wala ng pera na dala. Merong natira, kaso lang puro barya. Di ko na alam kung saan pa pupunta, pera ko kung saan na to pumunta. Gusto ko umalis kasama tropa, gusto ko na mag-flex kasama jowa. Puryo na at gusto ko na gumala. Labang smokes kaya tama ang hinala. Sobrang clean dahil dyan sa quarantine. May e-boot pero wala naman ting-ting. Lanang ching kahit pa nakatiting. Tambak na nangingitim ng mga bling. Gusto ko lang naman otong mabilis, para kalungkutan sa loob ay maalis. Sisihan ng maiwaga, patago at mabilis. Kalimutan ng problema ng saglit at magtiis. Yeah, wala akong cash, parang flexing.